Isang araw matapos ang Pasko, inolda po ang isang money remittance center sa Imus, Cavite. Natangay ng mga suspect ang aabot sa 75,000 piso. Patay naman sa pamamaril ang security guard ng kalapit na establishmento at saksi si Van Mayrina. Bagamat batid daw niyang bahagi ng trabaho ng asawa bilang security guard ang peligro, hindi raw matanggap ni Rosalyn Jimenez ang sinapit ng kanyang mister na si Eric. Ni hindi raw kasi sa binabantay ang establishmento ng asawa nangyari ang krimen. Binaril si Jimenez sa mga nang hold up sa money remittance center na kalapit lang ng binabantay niyang establishmento dito sa Barangay Bukandala sa Imus, Cavite. Hindi pa masabi ngayon ni Rosalyn sa mga anak nilang 7 at 4 na taong gulang ang nangyari sa kanilang ama. Bakit ba kasi binaril nila? Kahit man lang supaan na lang. Kasi ano, wala talaga problema sa ako. Mabait talaga niya. Batay sa imbestigasyon ng pulisya, luoba sa pasada o launa ng hapon kanina nang pumasok ang dalawang lalaking suspects sa money remittance center. Wala raw takip ang kanilang mga mukha. Isa namang kasamahan nilang nakabulkap ang naiwan sa labas at tila nagsilbing lookout. Sa loob, nagdeklarang dalawang suspect ng hold-up. Habang nagaganap ang hold-upan, lumapit daw ang gwardyang si Jimenez sa sari-sari store sa tapat ng hino-hold-up ng money remittance center. Nagkataong dito rin umano nakatambay ang lookout ang grupo na agad binaril ang gwardya sa ulo. Dead on arrival sa ospital, si Jimenez. May pumutok kasi. Kala namin paputok lang kaya gulong. Tapos may bumagsak lang dyan. Nanggugupit kami, hindi namin nakita kung ano talaga yung bumaril. Hindi namin nakita. Sa tingin po namin ay nagsiguro itong isang lookout at maaaring ninervous siya na akala niya na detect siya ng guard ng Cebuana. Kaya pinutukan niya ito. Pagkatapos ng hold-upan, naglakad palabas ang dalawa sa mga suspect na parang wala raw nangyari. At kasama ng lookout ay tumakas sakay ng isang motorsiklo. Ang krimen isinagawa sa loob lang daw ng ilang minuto. Patuloy ngayon ang hot pursuit operations ng Imus Police. Umaasa ang mga otoridad na makakatulong sa investigasyon ng CCTV ng money remittance center, pero may problema raw ito at hindi mabuksan ng kanilang technician. Dahil nga po sa Christmas season, ay alam nila na maraming nag-re-remit ng pera at nagpapasok ng pera doon sa Western Union. Kaya po chinempo nila yung pagkakataon na ito. May tinitingnan po tayo mga grupo, pero sa ngayon po ay hindi po tayo kumpirmado sa bagay na ito. At kaya po patuloy pa rin po yung ating pag-investigar ito. Mula sa Imus, Cavite, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.